morning. Good morning. Morning. I've fallen for you. Ay, si Mamay. Kagsupulay. Atabo. Buhay na Sera. Normal. Normal. Ay, salamat. Alas 12, 16 na buhayan. Salamat. Sabi ko sana normal. Ayan man. Sabi ko nga naisip ko. Na ano ito sa mga tangka ko ng bagat. Sana normal man, no? Nakapila ko na siya sa CS. Sabi ko, dili ka mahagag kay ina-observe niya sa doktor. Kung isisaryan yun, masabi man yan sa iyo pag oras na sila isisaryan. Basta nakahanda lang ka mo. Dapat duwa kay saro sa bata, saro sa inaan maasikaso. Pero, nakahandaan mga bato sa bata, nakahandaan bato sa ina. Ang doktor sila maaram, sabi ko kaniya. O di ko na siya papain mo. Sabi ko, kay Dili man talaga, kay San si Tintin, awat. Alas 12, idinara dito sa, siyempre mahagag ka. Tapos tara mo pagluwas, wala yung mga si Tintin, ang tsura niya. Wala, turugo na, sa ako lupay. nga ni, normal man. Sira mamay, diri man nirarang ko na nangyayari sa ako dito. Di man. Kaya pag sabi ko, irong sa hospital. Ito sa ospital, diri ura man makarani maski ina ka, maski ano Diri ka. irong sa Wala. laying, inayada na. Oo. Sabi ko, sa hospital. Di mo matalagin, maiimod mo yung pag mabuhayan, yun na. Sa ano nga ni, sa tagig ako, entero pinahali sa ako, pinasulot na ako sinano. Wala man sa imo makarani, kaya dapat iksadiri mo talaga. Kaya dito ko na inisip, pala sa dura ako maanuhan sin ko. Kaya nga ni, sabi ko, alin mo ni Sera sa ina, madalion magbalik ha. Kaya sabi ko, pag wala man maratsi nagarason sa magurang. Basta, diri paltarason. Siya baga, sabi, sintang malasa ako na sabi ni Intang, mabarata-bata ka mo, di niyo kaya. Kaya mali naman niya, kasoon. Jesus. Si Manintang mangyapon na nagasikaso, araw na yadi si Janet. Yadi si Janet Yadi yan? si Janet. Yadi si Janet? Ang gusto nga ni Kunta magkararigos niya, kaya yadi si Janet. Tagto siya, ang ina man si Jeep. Wala man si Irugson. Haramay na sa kawata. Kama rin tawang gyapon. Abay, hindi tago-tago ako. Nagkahulubot ito. Ang kababakal bagasin mga ano. Kasi mga paabot-abot na resita. Minsan, sabi ko, ang resita, wala man sa parmasya. Wala man Mabakal ka sa luwas. Sa luwas siya nag-ano. May kay normal. Aram mo, maski probinsya, sabi libre. Di man itero libre.
Nag-meeting pa ako niyan. Dili ko Nakatuman na, ako. ano, pag si Janet, nagari ko kung dito lang yung ano. Hindi na ako. Wala man sila. Maulit niya si Manong pang. Sinong bantay dito? Hindi eh. Sabi, ang iniisip ni Manong pang. Kaya siyempre, ano kasi sa bahala kang serious. Kaso naisip niya, siyempre, ina ako. Oo. Baga. Diri ko. Mahagag ka man gihapon. Diri na. Mo'y anak ka gubat pa kay. Siyempre, ina ka, nainit ka kay. Hmm. Siyempre, hindi mo sa imo. Di mo man yung... Parang diri mo na nakita Oo. na, ano, kay kuhan niya, ano, may inaano ko kaniya. Iniisip niya, tapos, Ang resulta. tapos ang inaano pa niya, ito si Janet. Hali si Saan Janet. nag-abot si Janet? Saan, 1 week lang si Janet. Mahali na yun sa aga. Ay, Dapat magbaranding baga kumta. panumanson. Mabuhayan na ngayon. Awat mo nang isa buro. Ito na mag... May keto man asawa. Hindi naranasan na niya kung paano maging ina. Sabi niya naman ang pangin eh. Maski nagbata ako, ano ako. Diri ko mang kagustuhan ang asawa ko. Diri man ako ano sa ina ng ano pa. Sabi, nagpicture kami, nag-selfie kami ni Maring Tazay. Grabe na talaga ako sa'yo. Niyan lang, pa-stress ka. Ay, pura talaga. Mag-gusto sa lusa doon, sa'yo, kumakaon doon ang atit ha. Kaya dapat mo yan ang sabi ko, di man puro na lang irog suon. Mas magluluwas korupod ang mga bata. Maski ano lang, mga turo-turo lang na ano. Kaya ko na, natugunto kami. Parang inisip niya, hindi rin ko nakaikuhan mag-ano kay mag-ano ka, magsublay ka kay sabi ka na sa mga Aramusan arin niya ito nagsimba. Makaloy ato kay kung ang bado ko baga dako. Kay dako baga siya sa ako ha. Kung may bado lang ako na dako, nagsimba na luo. Yung sabi ko, wala, nagsimba ka. Sabi, oo. Sabi ko, ay, luo man na bado mo. Ako itong iba, maluig ka. Maluig kasi, sabi, wala man sunod ako sa ako man. Sabi ko, diri mo pagpabayaran sa diri mo. Maski, pambali, basta diri maruluho. Ya kay di ura masa ako magkakasya na bado para sa kanya. tapos, ang mga bado ko pala ng harapag. Ko pala ang mga harapag din. Dadalang ng sarado. Ama, kaya nagkukulog ang bot niya. Sa akin, hay na mga bado na yung harapag. Pag nag-ano dito, naghahakot ng singgamin. Ay, nagkakot na. Mga bado ako dito na natin yung ganyan. Kasi ako, maunin na lang ang bado, mawala ka ng bado. Ang dito, wala na ako bado, sabi niya. Okay. Pagkabuhay niya din man siya. Sabi ko man yung kung ano, kaya nahaghablong ka naman dito kan sa ira, doon mo na sa imo. Hanggang ano, Hanggang sa okay. maging okay yun. Kasi siyempre may stress ka. Ano ba? Alam mo, may stress pa yun si Intang. Kaya ang tanong tinawa pa niya sa asawa niya. Kaya kung magpara-ir-ir naman sa Mga nga ni. Siyempre, sinama ko, sabi niya, dili ko malibat na ano si Tony, kaya maano baga siya. Tatago pa niya. Na-dyan expert na si Papay. Ano ko, pa-x-ray ko, sa bulan. Andyan expert, hindi. Sa bulan mamaganyan expert. Yung sinabay ko na dito yung duwa. Andyan expert. Pero may mag-Christmas. Pag nag-ubos siya, Ubus na liwat ang face mask ko. Di ba rin pala face mask ko? Din ko din dara. Daw. ako nga, hindi na Christmas. Kayo, dagano niya to. Pero mahatag ba doon face mask? Namimitin ka. Hi, Greg. Beautiful smile. Thank you, Jo Camel. Nakalive ka? Nakalive ako sa my sister. Greg, my sister. Hello. Ano mo yun? Dire, si ano, ang friend ko yun sa ano.
Ay, naiimod ka niya. Pero di mo sila naiimod. Hindi, nagko-comment. Naimod din ako, nagko-comment lang sila. Ito ba na ano nga? Ano doon sa ako sa ano. Ba yun? Ganyan, kaya nakilala ko sila. Gipitan ba ako sa ano? Tira pa lang nito, 1 week ko pa lang nito nakapadara na rin 3. Nakapadara na tulos yung 300. Na-comment sa irog sa diya. Di rin mo na may nag-suffer na yun. Naimod mo na, nag-istorya lang. Dahil imod, imod ka ko, di live CSC. Eh, dapat ikaw, kung ito ka pa sa usagon. Doon nagla-live ako gabi, irog sa diyo. Pag maulang ang time. Maulang ang time mag-live. Pero dito man yan sa YouTube. Oh, diretso na yun. Ang parisan ito diyo. Kaysa Nagdurdag ka na di. may subscribers ka na. Di ko nga ni Aram. Pag Airtel may ano. Pag may subscribers ka na dumagana sa pwede ka na mag-live. Paano dapat bago ka mag-live ang subscribers mo? Paano yun? Nandito man si ano. Kaya ito ko naman. Gusto ko na niya mag- Sabi sa kanila mo, pabayaran pang kasama. Sa kanila yun, kaya madali man lang yun. Ano niya, kaya kay dito sa, ano pa na, para mahirap dito magpadala sila ako dapat ko may bangko. Ang baga ako, Kung mag-back, madali man lang mag-back angkat pero maano ka. Magkano na nakawon mo, tapos mag-open account ka. Saan ba? ano yun kaya sabi ko, medyo kurang na yun, para maano sa business. Sabi niya, Digo, lagano mo lang, para dili na ako nalang sa video. Lagano mo ako sa kilala niya, ang kwartan na ako siya. Ano, dapat pala doon nila. Saan? 500. Kada. Pagkasin mo na si tao. Thank you. Hello, my. Can you marry me? Come to me home. Hello, beautiful. Joy and Chris, you say hi. Beautiful legs. Kisses. Thumbs up dan maganda, Sheryl. Thank you, Greg. Salamat, Greg. Kumusta? Ingat ka. Magandang. Salamat, Greg. Thank you. Thank you so much, Greg. Hello, beautiful sister. Thank you so much. What is your sister name? Christy. Her name is Christy. Sheryl, sis.
Nelski is my friend. Ah, your friend is Nelski. Hi, Nelski. Mix Vlog. Thank you for joining. Thank you so much. Moderator, please. Yes. Okay. I give you na, moderate. Hi, honey. My love, so sweet. Thank you. Ala, oh my God. Matagal na ako dikit sa'yo, Miss She. Ay, thank you. Thank you so much. Matagal. Salamat po. Thank you. Thank you, Miss She. I miss Nelski. Oh, my darling. Oh, my darling. Thank you for the 26 million people here. Salamat, Nelski. Oh my God. Hello. Thank you for the 10 thumbs up, guys. The music causes what music I found the love for me. Darling, just dive right in. Darling, hurry. Life won't boy. Thank you for the 33 people here. I know, I know Greg beat hand pa siya dumalaw sa live ko. Ah, okay po. Please respect our beautiful house. Our team will time you out. Charot. Thank you, Greg. Salamat. Nelski Sheryl will get more subscribe if she visits your channel. Nelski Sheryl will get more subscribe. Yes. Thank you. Yes. Tindi ng bantay mo. Miss, oo nga. Matindi. Matitindi talaga yung bantay ko. Good morning, host. Good morning. I just subscribed to your channel. And by the way, I'm from Amsterdam because YouTube recommended me your channel. Oh my God, thank you so much, Sir Aditya Nagpal. And TBH, a genuine question. Where are you from? Which country? I'm from Philippines. I'm from Philippines, Asia. Asia, Philippines. Hi. Hi, team. Good morning. Agoy. Thank you. Thank you, guys, sa pag-join. Salamat. The music alone. Thank you so much. Taga saan ka, Miss? Taga Miss Bicol po. Taga Bicol po. Bicolana. Bicolana po. Bicol. At sa bawat minutang gusto kong nang sumuko. Bigay ko ng lahat pero sinayang mo ko. Nang
Salamat din. Music. God bless. Thank you po. Thank you, Miss Nelski Mix Vlog. But Nelski. Bye, my friend Greg. See you in my live. Bye. Nelski, balikan po kita mamaya after live ko para maka-join po ako sa'yo. Salamat po. Nelski Mix Vlog. Bye, team. Bye from Nelski. Bye, my friend Greg. See you in my live. Bye-bye. Thank you for the 41 people here. Thank you so much, guys. Salamat. Thank you, Nelski. Take care. See you soon. Maganda, Nelski. Sana all. Greg. Thank you for the 60. My God, salamat. 60 million here. Thank you so much. Magandang umaga. Happy. Many people here now. Salamat po. Thank you all. Thank you, Ma'am Nelski. Miss Nelski, thank you. Said hi. Magandang umaga. Magandang umaga, Edmond Official. Thank you sa pagpunta. Salamat. Thank you sa pagpunta. Thank you po. Thank you for the 56. Gosh. Record breaker. You are the music now. Oh, I don't care what you say. I'm in love with you. 'Cause just I'm falling away. 'Cause you know the truth. And I keep on going. Thank you for the 47 people here. Salamat, guys. And then you're up in the night. Keep bleeding, I keep bleeding, I keep bleeding, I keep bleeding, I keep bleeding, keep bleeding, I keep bleeding, I keep. Thank you po. Salamat. Salamat po. Where are you from? Sa mga viewers ko, taga saan kayo? Salamat sa 60 people. Ay, 60 mil. Oh, yes. People. Salamat sa 14 thumbs up. Happy. I don't care what you say. I'm in love with you. It's just I'm falling away. 'Cause you know the truth. Please comment, like, and subscribe. Thank you so much, Greg. Thank you. And then you're up and then I keep bleeding, I keep bleeding, I love, keep bleeding, I keep. Thank you. Thank you, Greg. Keep bleeding, keep
Thank you for the 63 people here. Salamat. Ay, salamat. Thank you po. Salamat po, Sheryl. Charot. Jane Chris, thank you so much. Thank you po. Charot. Keep bleeding. Kumusta kayo? First, thank you. Grab, what does charot mean? Does the charot means it's a joke? Joke, like the charot. Esto no Brazil Tivendo Agora. Thank you for the 15 thumbs up and the 58 people here. Thank you. Thank you guys. Salamat. Ay. Thank you for the 16 people. 60, 60 people. Salamat. Pa-shoutout. Hi. Shoutout po kay J. Colena. Hi, G. Colena. Henry Kenyanola. Good morning, madam. Good morning. Charot, just a word you use. It's like a joke lang. Yes, it's just a joke. Sheryl is Tagalog. I think you live in poor family. Yes. I live in poor family. You're right. And it's okay. She only talks to me in English. Yeah. Greg have a lot of friend Filipino. That's why he knows a few Tagalog words. Tagalog basic language. Word. Oh my God.
Nora, what's up? I have no what's up. Darson. Hello, my love, beautiful girl. Go. What? Beautiful lips. Good morning, Cece. Hi, Nestles. Hi, Mopsy. Hello. Thank you, Mopsy. We're coming back to me now. Thank you for the 16 thumbs up. Salamat. Where do you come from? I came from Philippines. I'm from Philippines, sir. Oh. Huh? What do you mean? What do you mean? No, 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 no. Ano ba yan? No beautiful bed. Huwag ka na mag-English. Mag-almusal ka na, idol, at kape. Kaya nga eh. No nga eh. Madudugo ilong ko. Thank you so much, Greg. Uy. How sexy she is dressed, my love. Sexy? Thank you for the 50. You are very beautiful. Welcome to the... Hi, Ginario. You are very beautiful. Thank you. Ginario, welcome to the American continent. Salamat, Ginario. Thank you. Ginario. May mood ka? Antin pa doon. Balita. Good morning, Derek James. Hi, Derek James. Maganda ka. Thank you, Mopsy. Ali, I had friend that his name was Bernard. He was builder and working around my country. He was very kind and good. Okay. Mopsy, maganda ka. Thank you, Mopsy.
Ginario, 9:39 p.m. now here in America. Here, time here, 7:39 a.m. Good morning, Derek Jones. Derek Chow. You from Luzon or Visayas? I'm from Luzon. Bicol. Join me, say hi. Where, Ginario? Columbus, Ohio. Ginario from Columbus, Ohio. Wow. Where's Columbus, Ohio? How old are you, Ginario? Mula sa kwento at lente ng mga pinakamahusay na kabataang dokumentarista sa bansa, narito na ang Best Documentaries ng Thank Class you. Project. Intercollegiate Bicol, nice place. Yeah, thank you. 2025. Fine, and you? Para kay I'm fine. Alam mo na too. unti-unti ko nang nilabas sa sarili ko. Nandito ako, minamahal talaga siya, binibigay ko yung kaya ko. buhat, Pagkawala ng kultura. kalipat, hakbang, Kung ang pagdila ay mga yamang higit pa sa kahit anong ginto at Maganda ka. Salamat. sabi mo nga, kailangan alam mo lahat. Lakhan, Huwag lakhan. po tayo basta-bastang Ginario, she asked, how old are you? Nandito lang ay How old are you, Ginario? bayanihan, ang lahat ng magsasaka sila ay mga buhay na bayani. Class Project, Winners Festival. All weekends of May, 6 Thank you for the sa 8 Knowledge Channel. Masayang 18 people. Ang kwento sa likod ng mga larawan ng ordinaryong tao ang nagpasikat sa street photographer na si Mark Kelvin Adelina. In photography, you're not just capturing random faces. You are capturing stories. You are Thank you so much. Ang pinipili ng sa TV na si Esa Tenores, isa ng ganap na artist at gumagawa ng sariling marka sa mundo. I'm 34 years old. You're young. You're young. Are you married, Ginario, or having a family like that? 6:15 ng gabi sa Yes, you have kids. Did you throw this? Mama, I didn't throw this. Huwag po kayo nagpapaniwala sa sinungaling na amin ka na yun. Actually, ba? I am single. Thumbs up down po, Boss TV. Thank you, Boss TV. Musta ka na? Okay lang po, Maxi. Oh, wow. Single. Ginario. Why stay single? Are you a pure American, Ginario? Pure American. I'm 40 years old. 40. 40 years old. Hi, Rodrigo. Welcome back, Rodrigo. Melba channel. Hi, Melba. Thank you, Melba, for joining. Thank you for the 20 thumbs up, guys. Salamat sa pa-thumbs up. Thank you. You are very beautiful. Thank you, Ginario. Salamat. Thank you so much. Thank you for the 24 people. Salamat. Here, can visit my country.
Good job for your day. I like you. Thank you, Inario. What is your job, Ginario? What is your job? Women's volleyball is locked in the race to the crown begins. Benigno Basilio Ortiga. Hi, Benigno. Hello. Tigresses finally ready to chase the crown. Can the league spikers fight their way back to the top? Or will the reigning champs Lady Bulldogs bark for more? Playing the ground. But only one team walks away with the crown. Watch the action live for the University One Sports every arena. Legends start. Ginario, she asked your job. Tip like okay, easy. Thank you. Thank you so much. I'm falling for you. Finally, I'm for you. How it feels. This is hire men to work in construction. I am a constructor here in the city, in my city. Okay, how's Dagona, your country? I'm from Philippines. Philippines. Sabado. Sabado na yan. Thank you for the 30. You are very, very hardworking woman. Well done. Thank you, Ali. It's normal. Normal cleaning at home. Sometimes just clean now. Almost none, no cleaning. I'm lazy. Come back to me now.
search warrant para sa kanya ngayon. Matibay ang alibay niya. Bata siya. Maganda ang isang dayuhan. Suspect agad siya. Namin mo maganda siya. Thank you. You are very hardworking woman. No, I'm not. I'm not. Weird. Ganda ang luwas. Hey, Reza. Welcome back. Kailangan pumunta ako sa ayas. Christy, sipag sister ko. Hi, sister. Salamat. Chanel, para sa akin. Tama. Buhay ako. Hindi na kita iiwan. Hindi ko alam kung anong dapat gawin. Kahit anong gawin ko, masasaktan. If you were married, I would take you with me. No thanks, thank you. You know, I'm not available. Matsi, Wi-Fi kayo. Opo, may Wi-Fi po kami. Stephen Yanton, hi! Team, my sister here now. Shout out. Dami sa pagmamahal niyo, parang isang pelikula ang kasal. Bayan ko na ako sa akin. Kaya bakit naging ganyan ang relasyon? Papakain mo. Makakatagal na tayo kung mapapatagal siya. Sabi mo kung nangyari? Sigurado na ba kayong dalawa sa desisyon ng mag-divorce? Opo. Get out naman ako. Mag-asawa kami? First yung dalawang divorce, magbantay ka po hindi para hindi sila mag-double sa isa't isa. Takal ka talaga! Ito na yung climax. Bilisan mo na yung babae! Pumunta ka sa suspect! Sige na, simulan na lang, kaya baka kami naghihintay. I thank you for the 41 people. What? Which sister you have so many?
Christy Marmol. Christy Marmol, she's my sister. With all the respect, I like you. Thank you, Ginayo. Christy Marmol, she's my sister. Tim. Kaming mga babae, kailangan pa namin magkita. Good morning, Christy. I met mom this morning. She's my older. When older sister, we called it ate. Ate. How many children do you have? One. I have one kid. One kid. Alam ng bawat fighter ang ganitong peligro, Monica. Kaya mo ba yun? I have one kid. Good morning, Christine. I have one kid. Malinaw na ang mga bangkay ay pinukay at kinontrol ng sorcerer. Gumagamit ka ng bangkay para gumawa ng krimen at pumatay ng tao. Medyo mahirap naman yatang paniwalaan ang sinasabi mo. Kailangan nila sundan ang pipinatawid. Kailangan natin alamin sa sitwasyon. Naganda ka. Salamat. I want to meet you in person.
Really? You know, and she told you she's not available. Coffee. Okay. And I'm praying just for love. Just fall in love again. Thank you for the 23 thumbs up. Salamat. 23 thumbs up. Coffee. Shalom.
Thank you for the eating people now. Thank you. Are you doing? What should we do? Kape. Coffee, coffee. I'm falling. Invite me over for dinner tonight. Tonight? Where are you from, Dark Jones? Where are you from? Are you doing anything with Gabriel today? No. I don't know. What's the plan? Central USA. Where's that? Oscar with beautiful kisses. Thank you, Oscar. Where place Central USA? Central. Central USA. What do you mean? Biscuit ko yung papay mo. Biscuit. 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 Di ka ba napapagod? O di kaya yung nagsasawa sa ating mga tampuhan? Good. Near Chicago. Okay. Near Chicago. You're very pretty, Mark Evans. Thank you, Mark Evans. Uminha Linda. What it mean? Uminha Linda. Uminha Linda. Thank you for the 13 people here. Salamat. Coffee break. No sugar na. Empty sugar na. Na. Wala na. Where's Greg? You have a mother son today. A mother Sunday. You should have a mother son day. Huh? What? With what? What? Mother son. Kuan. Ito sabi. Mother Sunday. A mother and Sunday or you. Gab, he with my mom, my mother. Huh? Gab, he with my mom.
We're going Ash. Do todo ang poco. One may Linda. What it means? Ti amo amo. With Gabby? Yes, with Gabby. Okay. What it means? What do you mean? Di todo. Poco. Di todo poco. Thank you for smiling people here. Tomorrow I'm Bello Horizonte. Hindi minas kira supero. Supero. What it means? Salamat sa 9 people, sa 15 people na patamsak. Big care, man. Biskwit, 3 biskwit, kain. Kain po. Maganda ka, salamat. Thank you, Mapti. February 21, 2008, Vice Governing Dudong. No? Alright. Praise Gawin Dodong Liubuan, Bibi, Bunawan, Bunawan, Davao City. Hi po. What it means? Padabatang. Open again. Hi. Padabatang. What it means? It's about time. Sit down. Talk. Yeah. Sit down to talk. It's time to sit down to talk. Thank you sa 17 people.
Giants. Nahihirapan na. Jaya Shankar. Hi. Jaya Shankar. Good morning there. Good morning, Jaya Shankar. Where are you from? Biscuit. Thank you so 26 people here. Thank you so much. I'm from India. I'm from Philippines. I'm from Philippines. Thank you sa 24 thumbs up. Thank you so much. Salamat. Ka! Ka! Thank you sa 23. Sa 20 people here. Kape, kape. Ang hirap magsalita. I like to see you there. Thank you po. Ang karok naman. Coffee. Ang sakit sa mata ang ano. Ang screen. Salamat sa 22 people. Salamat. Love you like. Oh. Love like. We're not gonna make 2 hours. You'll be drawing in yeah. Burning my eyes. So no, a little bit hurt na. When I'm on the screen now. Thank you sa 18 people. Oh my god. Need 2 hours. Rubbing, not running. Rubbing eyes. Thank you for 25 thumbs up. Salamat. 19 people in the house. Thank you so much. 26 people here. Thank you.
I'm okay. Okay. You look good there. There. Hi for the 19 people. May FB ka? Mayroon po. No, no wife, no life. How do you? What? Where are you going to go today? I plan today going to. I give. It's a very personal. Wash clothes. Wash clothes. You cold for today. Work for home. Work from home. Work for home. Ano na yun? Where do we go? Yes, I want. Huh? You want me? Okay. Thank you for the 19. Parang na ano na yung mata ko. Masakit na. Maybe I need to 1 hour and 30 minutes. 10 minutes left. Oh. Sakit talaga sa mata. Ay, okay. Gusto mo ang biskwit? Dito sa may baldi dito mo, may biskwit. Sa may ano, ang baldi na green. Ako na. Wait lang. Ako na. Ready ho? Ready ho? Ready ho? Cause wait lang. I borrow my Gab's phone. Hi beautiful Cheryl. Hi Mark. Wait lang. I exercise do.
Hey, beautiful show. Hi, Mark. How are you, Mark? Gorgeous. Brian. Hi, Brian. Hi, Brian C. You will need a nap after, yeah. Dance. I will. Hi, Greg. My little sister is, huh? Oh my God, I just say hi, Brian. Say thank you for, joining. Masakit na. Zumba dancer, bad. Ganyan. Hey, read the comments. Hi, Nafis Blog Golf. Hi, Nafis. Next time he goes for his comments. Not alright. Thank you, guys. Oh my God. Thank you, guys. Thank you. I'm sorry.
Walang man. Sheryl is from Bicol province. Zumba and coffee. Please breastfeed Paul or Tim will tire. She needs music. No music. No music. Beautiful body. Salamat. Oh, almost. Thank you. Ano pa pag But first, bigit moment. Dada ka. Chicken from tablet. Chicken. Where's? No tablet.
I like Bicol better than Cebu. Toledo is too crowded. You. Hi, Zach Watts. Are you in. What TBS means? Zach Watts. Thank you, Greg. Crowded people in Cebu. Too many people. Too many billion people running around the planet. But it just seems in heaven. Oh my god. Good morning. Hi, Amel. Amel. Tired na. So tired na. Smile. Smile. Salamat sa 27 thumbs up. Salamat. Bye-bye. See you again next live. Thank you guys. Bye. Thank you, Greg. Thank you, Tim. Thank you, Mark. Thank you all here. Thank you so much. I am Mel. Bye-bye. See you next live. Later.